What's up guys? Welcome back to our channel and pagbabalik galing sa trabaho. Ipagpanagustuhan na sa day 2 kang paglibo kang kulungan. Hindi pa lang natapusan ta. Bali halos 2 weeks kita naman sa trabaho. 2 weeks kita naman. Ngayon na magkakalik dahil Holy Week mo niyan. Isa mo niyan sa Palm Sunday. Ito. Ini sa kulungan ta. Yan. 君の虜になってしまえばきっと Wala, halos ka mga walang ang lanok niya. Kaya, kapag padagos ka kung yung sinabayan kang materialis, yan na pala, iyayas siya sa na babalaon na naman siya na para duman sa another pang tingdingin kang kulungan. So, by the way, let's go! Malangis lang ang tila niyan. Yo! Ngayon, sukulan tayo ng bala. Doon sa mga tanos-tanos dito. Maluluha na. Siguro ka na, tapos putol-putulon tayo ng karalaba. Tapos, yo! Dipus itong orahan. Ay, ang gabing no? Deng hurawan. Dordi malas. Hindi kita makatrabaho kaya hindi maray. Oraw-uraw na mo na, saka kita mapadagos sa deng maray-ray na trabaho ka. Bad, magkahilang kita, pagtauranan ka. Yo! May palaw kayong bagyo. Si Agaton. Di po nga lang. Thank you. Mamaya na lang. Let's go! What's up? Finally, naghuraw na. Madagusta na ito orang huraw na. Pero, yan, madampugog pa. Madagusta na ito tangan madidit na ta. Imbis, chimpuntang panahon. Habang may pagkakataon, pait-pait na sa nga matapos tulos ka. This when Merkules, kung kita Merkules, mabot na so dinorder tang 45 days. Nga may kulungan na sila pag-abot nila. Ma-relax na sila pag-abot nila. Kaya na sila may stress. So, thank you. Let's go! Yan! Nabuwang taragamos. Nabuwang taragamos mo bala. Susanta naman. So, i-finish mo ka. So, walang mga mga sabot-sabot na tas may tarong-tarong. Alinti na mga arka. Dinig na tanganin. Mayang pagpako. Lapat sa kulungan. Sa frame. By the way, let's go! Let's do this!
what's up? Yes, ang tanah gamus. Huraw pa. Pero pa dampung talaga nagbabadya. Apa itong tanah ini? Itong tanah ini yan. Ini side ini. Ito tanah. So by the way, let's go. Hours later. What's up? And hindi kita nakakul kitrabaho ngunyan ta por dahil sa karat ka panahon. Hindi nakabwilo and marapiton. Ayan. Pero walas na laban na banta naman ka na duwang side tapos sige sa likod. Sa nasanan yan sa ibabaw. And hanggang digdi na mo ng vlog dahil sa mga masunod na aldaw pag mugay ng panahon pag natapos tayo na kulungan, nakulunong tayong magiging topic about sa pag-aalaga kang 45 days. Kung paano tamang painom, vitamins, pambahog, and so tamang temperatura dyan sa mga siwo, lalo na sa mga siwo na mga ano pa, bagong aalagaan tang 45 days hanggang sa magdumakula sinang mapakinambangan ta. Tinitang taon, tinitang babakang, and yun lang naman po. And thank you sa panonood and subaybayan yung pwedeng video ko para pwede sa mga gustong mag-alaga ng 45 days and kung makakapamang man sa ilo. And thank you. And kung gusto nindo ang video, i-like na po nindo yan and mag-comment po sa baba. And magad mga po, okay, dito mga tips sa ito, tabang para mas malagaan ko ang plano kong target or plano kong alagaan mga broiler, mga 45 days ng manok. And malay mo, masinso ka dyan. So by the way, yun lamang po. And thank you. Adjourn. Boss.